Hello, So, igagaw kay na sila event next week and ang team sa ilang party is Barbie daw, no? Actually, this is my first time to team with aning a Barbie nga look. So, enjoy the rest of the video. So, nagutang ako contact lens and ako napili kaning medyo dark gray siya kay tila ko duldul siya ka ng Barbie nga mata. Taong kilay yun ana gina siya, dili tupong ang isa ni sa pang isa kay sakto lang. So nag-apply na ko moisturizer and primer and then foundation, Maybelline para dili jud siya dali matantang. Sumot na o mag-party diba singot jud kaayo na siya. Dayon gamiton na to ang sponge para mo set jud ang kanang liquid foundation and then kaning ZC nga concealer. Ako ang ibutang sa ako ang under eye kay grabe akong eye bags. Grabe dyan din. Ako ang butangan ako ang nose para naadyo siya habog-habog. Bitaw siya tanawad kay akong ilong just color. And then ako ang mata of course para matabunan dyan. And then let's bake kay syempre dapat puti dyan ang under eye. Dayon dugay kayo mahulas ang ato ang makeup. And then ako ang sikreto aning eyebrow na ko is butangan ako polish blue para mo lift. And then gamitan na tog spoolie. Next is butangan na to og kanang strokes para mag-drawing taliya og kanang line. Fill ra ang katong mga nalagyo bitaw. So mo na sunod butangan na og concealer kay aron limpyo og agi. And then ako ang palette. Nangitara ko kanang light para sa transition shade siya. Yes. Dayon, blending is the key yun na. And then, nangita po darker nga, something pink. More siya pinkish nga murag mo maroon. Butan ko sa kilid lang para naarapod siya shadow diha nga depth. And then, this is my favorite part. Ang dazzle me yun nga glitters. Pop the nerd, diba? Nindot kaayo. So, ibutan po na ako ang under eye. Down ako diha para nindot ko an effect. And then, dami ko may bilin na liquid eyeliner. Diba? Lahat difference. So, na-apply na sila, both eyes. And next is lashes. Diba? Nice kayo, basta na lashes. And then, gagamit na po og pressed powder para i-erase ang kung gibake pa to kanina. And then, ako'y white eyeliner, but bura sa Shopee and also ikuha. So, gi-apply na po sa mata. And then, gibutangan na po na inani nga effect dito sa mata. Kaya mo kasagar makitaan sa TikTok. So, muli ang nigawat. After na ko gibutang ang katubitong ko, ang giduwingan na ko ka ng mura o na false lashes sa ubos akong mata para mula siya true. Mura dyan siya o Barbie o mata basta ipadako dahil anak siya. And then, kung torta, just ko, atong ilong tabang. Kung torta dyan makatabang na to anak para taas atong ilong. And then, okay, ni-apply na ko ka ng contour sa ato ang cheekbone, sa agtang, kaya kung agtang. And then, of course, sa jawline. Then, using the highlighter, butaan ako sa inner corners akong eyes para murag na ko rapod siya. And then, ubos sa eyebrows. And nose bridge and the tip of the nose para taas siya. And my favorite liquid blush from Celeste Cosmetics. So this is a shade Darling. Kahit pang Barbie siya o shade guys. And sa pawan na to siya into it nga highlighter and blush na siya. And mo ni kasagar ang gabito na ko sa mga clients jud kanindot yung guys siya gamiton, diba? Pop ganun jud. So nice yung question. Natural ang finish. And then for the kuan lips dapat mura siya og kanang nakalip tint lang ang effect sa Barbie na nasyuday. Butaan ako kaning lip serum nga ambot sa Watson's Flow nigipalit. And so yun na namang effect sa ato ang Barbie nga lips. And then to finish it, butangan of lip gloss. Pak, diba?
And for the final touch, of course, ZZ, para dili mahulas. Pat, pat, pat. And this is the result. O, diba? Parang Barbie talaga. Oh my God. So, more na ko i-apply sa akong cousin. I hope she like it. Thank you guys for watching. Bye.